40 essential Tagalog phrases. Tumataba ako kapag kumakain ako ng marami. I put on weight when I eat too much. Tumataba ako kapag kumakain ako ng marami. I put on weight when I eat too much. Baka sinipon ako dahil naulanan ako sa labas. I might have picked up a cold from being out in the rain. Baka sinipon ako dahil naulanan ako sa labas. I might have picked up a cold from being out in the rain. May gumasgas sa kotse ko. Someone scratched my car. May gumasgas sa kotse ko. Someone scratched my car. Hindi naman masamang magtanong. It doesn't hurt to ask. Hindi naman masamang magtanong. It doesn't hurt to ask. Akala ko may tumatawag sa akin. I thought I heard someone call my name. Akala ko may tumatawag sa akin. I thought I heard someone call my name. May perdible ka ba? Do you have a safety pin? May perdible ka ba? Do you have a safety pin? Ano sa Tagalog ang kaulik? What is kaulik in Tagalog? Ano sa Tagalog ang kaulik? What is kaulik in Tagalog? Masakit ang buong katawan ko. My whole body is sore. Masakit ang buong katawan ko. My whole body is sore. May naaamoy akong mabaho doon. I smell something stinky there. May naaamoy akong mabaho doon. I smell something stinky there. Ano ang susunod nating gagawin? What do we do next? Anong susunod nating gagawin? What do we do next? Dalawang beses kitang tinawagan. I called you twice. Dalawang beses kitang tinawagan. I called you twice.
Ang dami kong nakain. I ate a lot. Ang dami kong nakain. I ate a lot. Kahit na naiinis siya, hindi niya ipinapakita. Even if she's annoyed, she won't show it. Kahit na naiinis siya, hindi niya ipinapakita. Even if she's annoyed, she won't show it. Gaano kadalas kang naglilinis ng sapatos? How often do you polish your shoes? Gaano kadalas kang naglilinis ng sapatos? How often do you polish your shoes? Tuwalya mo ba to? Is this your towel? Tuwalya mo ba to? Is this your towel? Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Don't look at me that way. Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Don't look at me that way. Nakausap mo na ba ang amo mo? Have you spoken to your boss? Nakausap mo na ba ang amo mo? Have you spoken to your boss? Dapat itigil mo na ang paninigarilyo. You should quit smoking. Dapat itigil mo na ang paninigarilyo. You should quit smoking. Merong gustong makipagkilala sa'yo. Someone wants to meet you. Merong gustong makipagkilala sa'yo. Someone wants to meet you. Hindi ako makakonekta sa internet. I can't connect to the internet. Hindi ako makakonekta sa internet. I can't connect to the internet. Ihahatid kita sa sakayan. I'll take you to the jeepney stand. Ihahatid kita sa sakayan. I'll take you to the jeepney stand. Hindi madali ang physics. Physics is not easy. Hindi madali ang physics. Physics is not easy. Minsan nagbubus ako papasok sa trabaho. Sometimes I take the bus to work.
Minsan, nagbubus ako papasok sa trabaho. Sometimes I take the bus to work. Muntik ko nang masunog ang bahay namin. I almost burned our house down. Muntik ko nang masunog ang bahay namin. I almost burned our house down. Medyo mapili siya sa pagkain. He's kind of a picky eater. Medyo mapili siya sa pagkain. He's kind of a picky eater. Gusto kang kausapin ng kaopisina ko. My office mate wants to talk to you. Gusto kang kausapin ng kaopisina ko. My office mate wants to talk to you. Alam mo ba kung nasaan na siya ngayon? Do you know where he is now? Alam mo ba kung nasaan na siya ngayon? Do you know where he is now? Naubos ko lahat ng harina. I used up all the flour. Naubos ko lahat ng harina. I used up all the flour. Pwede ko bang mahiram yan sandali? May I borrow that for a second? Pwede ko bang mahiram yan sandali? May I borrow that for a second? Nawawala ang phone ko. Nakita mo ba? My phone is missing. Have you seen it? Nawawala ang phone ko. Nakita mo ba? My phone is missing. Have you seen it? Hindi naman yata totoo yung balita. I think the news is not true. Hindi naman yata totoo yung balita. I think the news is not true. Kailangan mo ba ng tulong? Do you need help? Kailangan mo ba ng tulong? Do you need help? Inihaw na pusit ang kinain ko sa halip na pritong isda. I had grilled squid instead of fried fish. Inihaw na pusit ang kinain ko sa halip na pritong isda. I had grilled squid instead of fried fish. Medyo masikip ang pantalong ito. These pants are a bit tight.
Medyo masikip ang pantalong ito. These pants are a bit tight. Sa Hulyo ang kaarawan ko. My birthday is in July. Sa Hulyo ang kaarawan ko. My birthday is in July. Nasa bulsa ko. It's in my pocket. Nasa bulsa ko. It's in my pocket. Sinabi ko na yun sa'yo dati. I told you about it before. Sinabi ko na yun sa'yo dati. I told you about it before. Alisin mo ang sinturon mo. Take off your belt. Alisin mo ang sinturon mo. Take off your belt. Mabigat ba yan? Is that heavy? Mabigat ba yan? Is that heavy? Gawa sa kahoy ang mesa. The table is made of wood. Gawa sa kahoy ang mesa. The table is made of wood.